Super init. Hi, good evening, PG Paras. Thank you. Kumusta na? Hi, good evening. Ayos naman. Pupres naman yun. Ang init nga. Paano ka magiging press ang init? Hindi ka na nagla-live, PG Paras. Ang tagal ko rin hindi nag-live. Nakakatamad na kasi. Thank you sa thumbs up, PG Paras TV. Binigyan kita ng jacket. Init. Saglit lang. Akong pamaypay. Ay, nagpapalamig si mama. Si mama. Ang init. Mag-update lang tayo. Update ko lang. Hi, good evening. Milipad yung aking bukas eh. Nagpapaypay ako.
Mainitas tani, oh. Hinga-hinga. Ay! Hello. Ay, ano? Bakit ganito? May tubig. Init, ay. Milik. Salmon carton dyan sa may hagdanan na hulog. Dinadaganan yung halaman doon sa baba. At kasi nilagay doon. Sinakyan nyo ng pusa. Init. Uy, ano ba yan? Yan muna kayo, ha? Papahan lang ako. Ang sabi ka, eh. Wala dito. Sama pa ito, eh. Ano yan? Kami. Antok na ako.
Nainit yung dami, oh. Hi. Hello. Kumusta na? Cross ko dyan. Cross ng Just Angel. Hi. Just Angel Vlog. Hi, kumusta na? Ang tagal ko din. Ang tagal. Ngiting sahod na. Wala ah. Hi, Ron Tutorial. Walang sahod. Wala pa. Sabi ni Whitey sa 2025 pa daw. Inspired lang. Wala pang sahod. Tagal na. Hindi ko tinitingnan yung revenue ko. Yes, my kuya, miss you so much. Kumusta na? Kumusta? Kumusta na kayong lahat? Ang init ng panahon. Sana dalawang puso ko. Sana nga. Sana nga dalawang puso. Kaso isa lang eh. Hindi pwedeng pagsabayin eh. Ay, nako. Ikot-ikot si Just Angel Vlog. Mahinang kanyang wifi. Kumusta na, Kuya Bubuyog? Nasa bahay ka na ba? Tapos na ba ang duty? Init, sobrang init. Inaantay pa kasi kami. Kaya nagkataon. Wah. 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 Anong wah? Wala siyang signal. Sobrang init talaga dito. Parang uulan. Buti sa Qatar ngayon, malamig yata. Ay, naku. Paypay lang ako kasi yung electric pan nandun malayo. Sakit pati yung kamay ko. Thank you sa patusok. Thank you sa patusok. Kumusta na, Ron? Regards mo ako kay Yupil, Ron. Busy si Yupil.
What is your feelings? You're feeling not well? Why? Oh, why? My feelings is... Ba't di mo tuloy? You're not feeling well? Dito kuya, ano meron? Who is Just Angel? He's na... alam mo na kung sino eh. Saan sila? Si Delphin na alimasag. Saan na? Wala. Busy sa ano niya. Hindi ko alam kung nasaan. Hindi na yun nagsa-chat. Busy na yun. Busy sa ano niya. May kinabibisihan siya. Secret lang yan, kuya. Sinong may secret? Just Angel. Sinong may secret? Should I come into this situation? Bayan, di ko mabasa. Oh, should I come into this situation acting like nothing happened? Bakit? Ano ba sa tingin mo? Don't say like that, Kuya Bubuyog. Akala ko busy kayo eh, kaya ano lang eh, kumukulog pa dito. My heart inspired with love. Anong klaseng to? Anong klaseng to? Oh, is your love? Do you have inspiration? Who is she? Nakasahod ka na host. Walang sahod. Nakatanggap ako ng sahod ng A15. Pero ubos na rin. Wala akong, hindi ko tinitingnan yung revenue ko. Pagtingin ko, gusto ko pagtingin ko, buo na. Hindi pa ako but I love her too. Who is she? I know her. Kuya Bubuyog. Or I love them both. Siguro, mahal mo silang dalawa. Sino kaya ang mas mahalaga? Siya ba o siya? Parang kanta yun ah. Or I love them both. Hugot pa more. May if given a chance, siguro, baka bigyan kanya ng chance. Hindi natin masabi. Hindi natin hawak ang buhay niya.
Sana dalawang puso mo. Di na sana nililito kung sino sa kanila. Oh. Ano ba yan? Sino kaya? Sino bang mahalaga? Siya ba o siya? Kantahan mo. Baka magsit... Pag kumanta ako, baka tumalon yung mga butiki dito nagsisitulog eh. I'm in love with the two woman. Oh my goodness. Ika nga. Oh my goodness. Sabi nga niya. Work mode. Mahirap. Kaya mo, Kuya Bubuyog. Sabihin ko sa kanya. I want the... Oh my God. I want the host to sing for me. Ano kayang kanta no? No jealous, just happy, happy only ha. Yeah. It's just for fun. Oh, di ba? Marunong na akong mag-English, no? Nang dahil sa ano? Ang init talaga. Hindi ko nababasa. Yahoo! Wala ka ng ano, trabaho, Just Kinjil Vlog. Wala nang trabaho. Ang gabi na, May 11 na dito. 11 na ba? Mag-11 na. Ang sarap patulog sa malamig. Ay, nako. Sarap matulog sa malamig. Tapos meron kang katabi. Katabi. Katabing unan. O meron kang katabing teddy bear. Sino may katabing teddy bear dyan? Init uy. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito na di maasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Wow! Anong title niya? Hindi ko alam yan Ano ang title ng kanta na to? Sino kayang ano dito? Mukhang inspired si Kuya Bubuyog Init ba yan?
Tanggalin ko nga itong mga bula-bula na to. Naduduling ako. Yan. O, diba? Kitang-kita na. Wala rin buhok ko. Kasi mahangin sa labas. Kakanta na yan. Sarili ko'y napabayaan mula nang ikaw. Ano yun? Sarili ko'y napabayaan mula nang ikaw ay ibigin ko. Ano kaya yun? Yeah. Ba't hindi mo sabihin sa kanya yan, Kuya Bubuyog? Malapit lang siya sa'yo eh. Sorry, hindi ako marunong kumanta. Hindi ako marunong kumanta. Namamangka sa dalawang ilog. Walang, ano? Walang kami, no? Ano yun? Anong walang kami, no? Ano? Di ko gets. Walang kami, no? Sinong kami? Nasa work host. Okay. Salamat at nakapasok ka. Namamangka. Namamangka sa dalawa. Ay, nako. Mas maganda yung namamangka kasi pag lunod yung isa, ay pag nasira yung isang bangka, meron ka pang extra. Diba? 2 to 10 days. 2 to 10 duty ko. 6 PM pa lang dito. O nga, grabe. Harang. Ibani TV. Hi, Ibani. How are you? Kumusta na? Ang tagal-tagal mo nang di nagpakita. Bago na kasi ang phone niya. Maganda na ang phone ni Ibani TV. Problema do kaya tambay-tambay lang muna sa LS mo para ma-refresh utak ko. Wow. Bakit? Anong mayroon sa ma-refresh ang utak ko? Sakit na sa ulo eh. Alin ang masakit sa ulo? Relax lang. Ika nga ni Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Who is the sweetest romantic then well go to for kids? Ano? Who's the sweetest and romantic then I will go for her. Who is he? Who is she? Magician is here. Yeah. You can go there, go ahead. And you find it. If you find it, you get it. Kuya, Mars Skills. May link si Mars Skills. Hindi ako pwedeng pumunta, Mars. At wala akong, ninja. Kuya, miss you. Money TV, shout out. Kasilip naman. Mamaya ko puntahan to Ibani kasi wala akong ninja.
Wala akong ninja at yung laptop ko nasa baba. Uulan na, kumukulog. And you find it. You find it. If you find it, you get it. And hold tight. Kuya Diyos, miss you so much. Sino si Diyos? Nga pala. And you get it, you're holding tight. Just Kindle. Mabidi-bidi lang siya. Init na. Uulan. Sana lumakas ang ulan. I miss the sweetest and the memories we share. May hugot talaga to si Kuya Bubuyog. Sweetness and the memories we share. Ibani TV, busy working. Yan. Kuya, Ibani nung nakita ko. Tapos ka na. Hihiw ko. Nag-ilis ka pala, Ibani TV. Replay ako at siyempre happy birthday po. Oo nga pala. Sorry, hindi kita nag-greet, Bunny TV. It's okay, Mommy. Busy kami lagi dito kasi rini-renovate yung bahay. Kailangan may bantay. Ba yung buhok ko? Para akong aswang. So, hindi ka nahirap ngayon, Ibani TV, mag-live dahil meron ka ng bagong phone. Okay lang, Kuya Bubuyog, Hugotiro. Ang init. Kuya Bubuyog, Hugotiro, kumusta na yung dyan? Regards mo ako. Ibani TV, will I go to check my YT there? I saw your LS, but when I go to check my YT, I saw your LS, but I'm late na. So I greet you happy day. Birthday, happy birthday. Just Angel, nakabidyo lang. Mainit. Kape-kape dyan. Kape-kape. Yung mahilig sa kape, magkape. Habang mainit pa. Dahil hindi makatulog, dahil mainit, magkape tayo. Hindi pa nagagamit sa mga bagong video yung cellphone sa luma pa. Sa
Video ko, edit pa sa... Hindi ko mabasa, bilis mawala. Edit pa para ma-upload. Everybody's busy na. Yeah. Namamangka. O, tingnan mo. Namamangka sa 3 bangka. Sa lawahan. 3 bangka talaga. Sino kayang matitira? Sino kaya matitira dyan sa 3 bangka na yan? Yung isa kasi, baka hindi marunong lumangoy. Nasaan ka na? Kuya, hasyenda ka pa din. Your thumbnail is catchy. Iba ni TV Nice. Hindi ko alam yun maggawa ng thumbnail na gano'n. Minsan. Kaya tamad na rin ako maggawa ng thumbnail. Kaya hindi ko na ginagawa. May pusa. Hindi nga nag-ano eh. Ito ko ngayon sa may basiha. Next day pa uwi ng Araya. Bakit? Sabi ni Kuya Bubuyog. Bakit? Anong bakit? Bakit 3 bangka? Piliin mo kung sinong mahalaga at malapit siya. Hindi nag-chat sa akin. No time to do it. Ay, naku, ang init. Ano ba? Hindi lang gabi. Lulusog ako doon sa swimming pool. May tubig na kasi. Ay. If someone preach me at Manila soon, then I will go for her. Talaga? Wow, ang swerte naman. Sana all mayroon. Sino ba yun? Kilala ko ba? Kilala ko ba yun? Kilala ba namin? Pag uwi ko, arayat yung taniman ng talong ng parent ko, vlog ko. Let's meet on you now. Wait already. Talaga. Go upload guys. I'm watching.
Ang YouTube Kuya Bubuyog. Mag-upload ka na ng iyong video. I-upload mo yung iyong story, yung iyong love story. Malay mo, mag-viral yan. Maganda yan. Marami nagba-viral ng ganyan. Namangka sa tatlo. Sino kayang matira? Sino ang mas mahalaga? Siya ba? Siya o ito? Yan. I focus on my cross here. Did you have crush here in my live streaming? Who is that? Hindi na ako magtatagal, guys. Di ko na abutin na 1 oras. Para may revenue. Ha. I focus on my cross here. I focus. We're almost talking late night before I go in bed. Really? You're talking with your someone, sahod kay white every year. Kaloka. Grabe, wala nang pera si Whitey. Dahil yung mga vlogger na mga magagaling, sila ang kumukuha ng pera ni Whitey. Wala nang December dami ko na-upload about taniman ng kamatis. Sahod kay Whitey. Kaloka. Sweet dreams for your too young heart, kuya. Yeah, Kuya Buboy is in love with her someone. I don't know who is she. I tried to long press so I can react with an emoji. I tried to long press so I can react with an emoji. I remember it's not Messenger. Ano yan? May TV na ako. Pinapawisan liin ko ay likod. Si Kuya Boboyo Gugotero ay in love. Who is the lucky girl? Hindi na naman nag-text. Oh, my English is good. Yeah. That's good. Kuya Bubuyog, do you really love her? I can go back to Messenger so I can talk with you guys.
Yeah. We are talk. Hanggang, ano ba yan? Piyok na ako. Hindi na ako sa mag-live. Pangit na buhok ko. Buhok ko parang ano, hinangin. Eleven na. Ano na. 2 minutes na lang ako. Hindi ko natatapusin yung 1 hour at baka may tumawag eh. Sino to? May 1 minute. Salamat guys pag nyo pasok sa aking LS ngayon. Medyo matagal din, di ako nakapag-LS. Siguro mga 2 weeks ay 1 week. Salamat sa iyo Kuya Buboy Pugotero, Justin Gel Vlog, Ibani TV. Tayo lang naman ngayon eh. Kay PG Paras TV, thank you PG Paras. Ron Tutorial, thank you. Regard mo ko kay Yupil. Sino pa ba? Thanks to my Thank you, Kuya Buboy. See you next year or next month, next year or next week. Salamat sa inyong lahat. Goodbye, good night. Bye. God bless. Bye-bye.